para sa maiitim, maaligasgas, malalibag na balat. At heto'y makakatulong magbigay pusyaw, tanggal, alis pati libag. Whitening bath scrub, smooth and clean skin. 1 teaspoon ng rice flour. Ang siyang magbibigay pusyaw lalo sa kutis. At 1 teaspoon of coconut oil to give moisturizing skin. Na minimaintain nito maging fresh at napakalambot lalo na pag hinawakan ang balat. At pagkatapos, naglagay rin ako dito ng baking soda, 1 teaspoon lamang po. At dito sa mga kombinasyon ng mga pinagsama natin, halu-haluin lamang itong mabuti. At maglagay lamang ng sliced lemon na siyang magsisilbing bleaching agent na magbibigay puti lalo sa pangingitim ng ating mga balat dahil mayaman sa vitamin C. At perfect na perfecto panglinis, pang scrub lalo sa balat, kasama na rin sa tuhod, sa siko, sa batok, kahit sa parte ng katawan ay pwedeng pang scrub ito. Kahit pa 2 beses tumutulong magbigay exfoliate lalo sa ating mga balat. At sa mga kombinasyon na mga pinagsama natin, all natural din ang dala nito na tumutulong magbigay smooth sa kutis. At sa paggamit, idinirekta ko nga tong inilagay sa aking balat, 5 to 10 minutes, dahan-dahan i-massage at i-scrub. At idirektang ilagay doon sa parteng maitim gaya na rin sa ating balat kasama ng tuhod, batok, siko, at kahit saan pa. Siyang tumutulong magbigay pusyaw dahil sa dala ng mga sangkap na ating ginamit. Napakaganda ng texture nito pag in-apply sa ating kutis at napakaganda ng resulta, nakaka-relax at napakalambot. Pwedeng-pwede mo na rin tong isabay sa pagligo, kahit pa pang araw-araw ay pwedeng-pwede. Marami man ang ating magawa ay pwedeng itabi, kinabukasan pwedeng ulitin. Whitening Spa Scrub, napakaganda sa balat. Thanks for watching guys! Bye!